Welcome to Wives versus Husbands. Today's menu we have japchae by Chef Chris, pork lechon by yours truly, crispy lumpia by Chef Melanie, and igadu by Chef Jeff. Huwag mo i-upload yan. Pag hindi ako makita. Hey, Gab. Buhay siya, buhay. Buhay siya. Sundi lang siya, sundi. Ginanahan ka naman. Ako lang pinukuna naman ng video. Hindi, si Jeff. Hindi rin kami, Chef na chef na yan. May video.
Dad, umaasa ako sa vlog mo.